guys, what's up? So ngayon po ay subukan po nating ayusin itong ating master switch kasi kung mapapansin nyo, yung sa driver side ay sira na. Actually, mga ilang taon na rin pong ganito ito. Hindi po basta natanggal lang yung switch niya na pwedeng ikabit. Kung mapapansin nyo po, ayan o. Ayan. Nabasag po talaga yung plastic. So hindi ko siya magamit. So nag-try na din ako maghanap online. Medyo mahirap maghanap at mahal yung original na part. Buti na lang meron akong kaibigan na nag-donate ng kanyang master switch kasi sabi niya electrically sira na daw ito, pero sabi ko okay lang kasi kailangan ko lang yung plastic na parts kasi yung switch ko naman ay buo naman ito, nabasag lang po talaga yung plastic. So ngayon, bago natin ilipat yung siguro yung mga plastic parts, ay subukan muna natin yung binigay sa akin kasi baka naman buo talaga. Okay, so gawin po natin yun. Ayun guys, may dalawang connector lang din po ito. Hilahin lang natin. Okay. Swak na swak. Okay. So gumagana po yung sa lock. So buksan natin yung ignition key para ma-check po natin yung sa bintana. Okay, so may crack din po pala itong binigay sa akin. So try natin ayusin kasi mukhang pwede pa naman. Siguro ilagyan ng epoxy and hanap tayo ng plastic na pwedeng itapal dito. Pero kung hindi, no, ay bibili din po tayo sa online ng replacement part. Yun nga lang from China. Okay? Duda ako nagagana ito pero so ngayon didikit pero baka hindi rin tatagal. So malamang bibili talaga po tayo ng replacement part na lang. Pero anyway, subukan muna natin to. Okay, so nilagyan ko na lang po muna ng adhesive, yung mighty bond. Hindi ko lang alam kung tatagal po ito. Tapos nilagyan ko ng malita plastic part dun sa isang crack. So, para siguro dagdag na rin sa tibay, sa structural integrity nitong plastic part na to, ng switch. Okay. Pero,
ang tingin ko, bibili din po talaga ako ng replacement part. So, hingin ko na lang yung uh, link ng Lazada kung saan nabili ng kaibigan ko yung part niya na gumagana. Okay naman daw. So, most likely yun na lang din gagawin ko. Okay. Lagyan na rin ng mighty band tong babaw na part kasi may crack din siya dito eh. Puro dahan-dahan lang. Kasi, arito. Okay guys, nilagyan ko muna ng mighty band nga no. So ngayon parang matibay naman, mukhang tatagal. Pero tingin ko order pa rin talaga ako eh. So pansamantala, so, pwede na to. So ngayon, lipat ngayon natin itong top part na to, yung mga plastic switches. Dito sa working natin na switch. Kasi okay yung circuit nito. Yan. May isa pa pala akong problema. Okay, itong bezel na to, supposedly may parang clip yan dito para makapit siya dun sa door handle. Pero ngayon, wala na siya. So medyo umaangat yan. Hindi siya naka-fix. So anyway, let's simulan na natin. Kung mapapansin nyo itong plastic na poste na to, medyo nasira din to. Nabali. Nilagyan ko lang ng epoxy a few years ago. So, ngayon okay pa naman. Okay. So, yung circuit o yung board niya is may 3 tornilyo lang. Tanggalin natin. Oo nga pala guys, by the way, na-confirm ko na yung binigay sa akin na master switch ay sira talaga electrically. So, pag kinabit mo siya, hindi gumagana yung mga windows. Tapos, mainit. As in, sobra may mainit na switches. So, definitely, may mga almost may short doon. Almost, I'm saying almost kasi hindi naman pumutok yung fuse. Pat lang natin doon sa white na marker na to. Kasi makita nyo doon sa PCB, mayroong white na marker. Para sa switch to doon natin tapat. Yan yung default na position kasi. Para pag kinabit natin to, yan. Sakto yung lever na to. Okay guys. Ayaw lumapat dito sa bandang likod kasi tingin ko may naka-protrude o may nakaangat dito. So compare lang natin yung dating plastic part nito sa akin. Okay. Ayun. Kung mapapansin nyo ito, ayan. Mayroong protrusion dito. Dito naman, wala. So, putulin natin to para magkasya. Gamit tayo ng side cutting pliers. Okay. Ayan. Ayan. Much better.
Hindi ko muna ikakabit yung bezel, no? So, ito na. It's a moment of truth, guys. So, after all these years na hindi ko bubuksan yung pintana. Actually, problema ko rin talaga pag sa toll gate at sa drive-thru eh. Hassle lang eh. Okay, ito nga. Okay, door locks gumagana. Yun. Wow. Medyo nahirapan lang siya, no? Ilang taon na kasi eh. Siguro dapat lagyan natin ng silicone grease para medyo dumulas. Ilisin ko na rin yung railing siguro. Pero at least guys, gumana. So ngayon, ayusin ko muna yung itong bezel na to. Linisin ko. Lagyan ko siguro ng clip para ma-fix na dito. Okay, ito medyo nalinis na po natin. Pwede na. Anyway, ito yung part na ginawa natin ng clip out of old plastic. Matibay naman. So, sana kumapit. So, kung makita nyo, itong plastic part na ito, dami ng pinagdaanan. Dami ng repair. So, at least andyan pa din. Kahit luma kotse natin, di ba? Okay guys, reassemble na po natin. So yung part na to may basag na din. Pero kakapit pa naman yung tornilyo dyan. So, hindi naman kailangan mahigpit na mahigpit. Ayan. So, naka-fix na po siya. Ayan, try natin. Door locks. Yung bintana natin.